Hi mga BFF! Today, gagawa tayo ng tinuno or yung tinatawag nilang Insarabasab in Ilocano. Ang Insarabasab or tinuno ay isang famous Ilocano dish na ang gamit ay grilled pork, tapos nilalagyan ng suka, ng sibuyas, at other spices. May malaking handaan na naman kasi sa probinsya, kaya ganito na naman karami ang mga inihaw namin at linuluto. At ito na nga to the rescue yung dalawa dahil hindi ko talaga ito matatapos nang ako lang. At ito na nga, ready to chop. O, unahan ko na kayo. Ganito talaga pag sa probinsya. Dahil nga pang maramihan yung gagawin namin, kaya tulong-tulong kami dito. Wow, kala mo naman ang dami ko talagang naitulong. Ayan na nga at humihiwa na si Boy Takeout. Tapos kami naman ni King P ang nakatoka sa pagtimpla ng Insarabasab. Ang linagay lang namin nga dito ay suka, asin at sibuyas. Nagbukoy kami lang ang dalawa. O, unahan na namin kayo ha. Oo, naghugas kami. At pag dito talaga sa probinsya, hindi uso ang mga gloves. And yes, kamay talaga namin ang gamit naming pangramas sa tinuno. Solve na naman ang first one. O, madami-dami pa yung lulutuin natin at ihahanda natin with the tropa. Kaya tune in sa next vlog. Kaya see you mga BFF!